Magandang umaga, Sock Sergeant. Sa lahat ng ating mga kaibigan sa Facebook at YouTube platform, isang magandang umaga po sa lahat at welcome sa ating programang Talakayan sa Prodos. Hatid sa inyo ng ating Regional Director, Police Brigadier General Alexander Camilon Tagum at ng Police Regional Office 12, Regional Public Information Office. Ako po ang inyong host, Police Lieutenant Colonel Majoy Sraro-Bire, ang inyong Regional Public Information Officer, kasama ng ating Regional Public Information Office team at lahat ng kapulisan ng Rehiyon 12 upang ipakita at ipaalam sa inyo ang iba't ibang kaganapan ng ating kapulisan sa buong rehiyon. Samahan niyo po kami sa ating bagong episode sa araw na ito. Ang ating programang Talakayan sa Prodose ay mapapanood sa ating Facebook page at YouTube channel tuwing Webes alas 8 ng umaga. To those who are new to this channel at especially sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kindly click on the subscribe button and bell notification para maging updated po kayo sa ating latest uploads. And also, kindly follow us on our other social media accounts. Our YouTube channel, Pro 12 Regional Public Information Office, Facebook page, Police Regional Office 12 Regional Public Information Office, Instagram and Twitter account at RPIO Pro 12. Ang aming ipapakita sa inyo ay ang mga nagawang accomplishment ng Police Regional Office 12 noong nakaraang linggo. Unang-una ay ang pagkakahuli ng 5 high-value target na narakip sa bypass operation at pagsamsam sa humigit kumulang 156,000 na halaga ng illegal na shabu sa Alunan Avenue, Bula, lungsod ng General Santos. Kalaboso ang 5 personalidad sa sinagawang bypass operation ng Police Station 6 ng General Santos City Police Office noong nakaraang Marso 16. Nakumpiska sa kanila ang humigit kumulang na 20.88 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 156,000 pesos. Nahuli sa operasyon sina Lolong Kamad, Johaira Abbas, Oliver Garcia at Raymond Colino at isang menor de edad. Sila ngayon ay nasa Police Station 6 at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 or Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa sunod naman ito ay ang pagbabalik loob sa gobyerno ng 11 CTG members ng Sultan Kudarat. Sila ay matagumpay na nakumbinsi ng PNP, AFP at LGU ng Sultan Kudarat na magbalik loob sa gobyerno noong Marso 16. Ang mga sumuko ay nakatanggap ng ayuda na nagkakahalaga ng 3,000 piso bilang livelihood assistance at isang sakong bigas mula sa LGU ng Kalamansig, Sultan Kudarat nitong Webes, Marso 17 ng naturang taon. Sa kasalukuyan, nasa kustudiya na ngayon ng government unit ang 11 dating miyembro ng Communist Terrorist Group para sa kaukulang disposisyon. Nagpasya ang mga dating rebelde na sumuko sa mga otoridad dahil sa pagod at pagkadismaya sa kanilang walang kabuluhang pakikipaglaban sa gobyerno at gusto na rin nila na mamuhay ng tahimik at mapayapa. Mahigit kumulang 2.4 million na halaga ng marijuana ang nakumpiska sa Colombo Sultan Kudarat. Isinagawa ng ating kapulisan ang marijuana eradication sa Sitio Alieng, Barangay Datalblao, Colombo Sultan Kudarat nito lamang Biyernes, Marso 18. Ayon kay Police Colonel Tom P. Tuson, Provincial Director ng Sultan Kudarat PPO, bandang alauna ng hapon nang nadiskubre ang humigit kumulang 1.2 hectares na pananim ng marijuana sa nasabing lugar at nagkakahalaga ng 2.4 million pesos. Kasalukuyan na pinaghahanap ng mga otoridad ang suspect na si Leng Labuayan ng residente na naturang lugar na nahaharap sa kasong paglabag sa Section 16
Article 2 ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. At ang huli ay ang Pro 12's 5-day off-road rapid motorcycle reconnaissance course na nagtapos noong Marso 18. Sa isang pagpapakitang gilas, natapos ang Pro 12 5-day off-road rapid motorcycle reconnaissance course. Ipinakita naman at nagsipagtapos ang mga teknik at karagdagang kaalaman na kanilang natutunan. Mismong si Regional Director, Police Brigadier General Alexander C. Tagum ang naglunsan at naging tagapagsalita sa pagtatapos ng nasabing training para sa mga piling tauhan ng kapulisan ng Region 12. Ginanap ang pagtatapos sa Pro 12 Grandstand Tumbler General Santos City. Ayon sa ating Regional Director, ang layunin ng training na ito ay marating at may paabot ang serbisyo ng kapulisan sa mga geographically isolated and disadvantaged area o mga liblib na lugar na nasasakupan ng SOC Sergeant. Naging matagumpay ang misyong ito dahil sa inyong paniniwala at pakikipagtulungan sa ating mga kapulisan dahil ang inyong kapakanan at siguridad ang pangunahin naming tungkulin. Kaya patuloy ang aming programang talakayan sa Pro 12 sa pagbibigay ng kaalaman at impormasyon para sa ikabubuti ng mamamayan ng SOC Sergeant. Proud 12. Ito po ay pagbibigay-pugay sa mga mabuting nagawa ng ating mga kapulisan na higit pa sa kanilang sinumpaang tungkulin, on duty man o hindi, on or off the camera man. Ang Proud 12 natin ngayon ay mula sa 1st Sarangani Provincial Mobile Force Company. Mula ito sa post ng isang concerned citizen sa social media na humihingi ng tulong para sa isang bagong panganak na ina na hindi pa napuputol ang umbilical cord ng bagong panganak na sanggol. Ang mag-ina ay residente ng Barangay Datalbukay, Glan, Sarangani Province. Aabot higit isang araw ang biyahe patungo sa pinakamalapit na ospital kaya hindi na umabot ang buntis sa ospital at doon na mismo nagsilang sa kanilang bahay. Kaya agad itong binigyan aksyon ng ating kapulisan na sila Police Corporal Aldrin Barrio at Patrolman Jovelyn Cortez ng 1st Sarangani Provincial Mobile Force Company upang mabigyan ng tulong ang nasabing mag-ina. At agad naman nilang dinala ito sa ospital upang maputol ang umbilical cord at mabigyan ng medical attention. Binigyan rin ng kapulisan ng SPMFC ng mga kagamitan tulad ng diapers, damit at groceries ang mag-ina. Nagkataon na si Patrolman Cortez ay isa ring breastfeeding mom, kung kaya nagboluntaryo siya na magpadede sa bagong panganak na sanggol habang wala pang gatas ang nanay nito. Kaya nabigyan ng parangal ng ating Regional Director, Police Brigadier General Alexander Tagum, ng medalya ng kasanayan sina Police Corporal Barrio at Patrolman Cortez sa ating kick-off ceremony ng Women's Month Celebration noong Lunes, March 7, 2022 sa kanilang ginawang aksyon sa mag-ina. Nakakabilib o nakakawaw naman talaga ang agarang aksyon ng 1st Sarangani Provincial Mobile Force Company para sa mag-ina na pinangungunahan ng kanilang force commander na si Police Lieutenant Colonel Benjil Kirby L. Bajo at sa kooperasyon nila Police Corporal Barrio at Patrolman Cortez. Congratulations po sa accomplishment at achievement nyo na ito. Sa pagpapatuloy po ng ating programa, kami po ay magbibigay ng mga paalala sa mga dapat at hindi dapat gawin sa panahon ng eleksyon. Ang COMELEC Resolution Number 10728 ay nagbibigay ng mga panuntunan at regulasyon sa pagbabawal ng pagbitbit o pagdala ng baril o anumang nakamamatay na armas. Paalala po sa lahat ng nanonood ng aming programa na pinagbabawal po ang pagdadala ng mga baril o mga nakamamatay na armas sa pampubliko, pribadong lugar kahit kayo po ay may license to carry or possess firearms unless po kayo ay authorized person tulad ng ating kapulisan,
kasundaluhan o iba pang law enforcement agencies na pinahintulutan ng COMELEC. Ang lisensya po na inyong hinahawakan ay suspindido muna sa panahon ng eleksyon. Pag-hire, pagkuha o pakikipag-ugnayan ng security personnel o bodyguard sa darating na May 9, 2022 national and local election. Pinagbabawal po na sa lahat ng mga kandidato ngayong eleksyon na kumuha, mag-hire o mag-avail ng security personnel o bodyguards, ito man ay private person or regular member ng PNP, AFP o anumang law enforcement agencies ng ating gobyerno. Pero binibigyang konsiderasyon ng ating COMELEC ang isang kandidato kung ito ay nakapag-apply para makakuha ng Security Clearance Certificate upang ito ay makapag-request o makakuha ng seguridad mula sa PNP, AFP o pribadong security agency para sa kanyang kaligtasan at seguridad sa panahon ng eleksyon. Para sa kalaman ng lahat, ngayon pong Biyernes, March 25, ay mag-uumpisa na ang campaign period sa local election. COMELEC Resolution Number 10732 naman po ay nagpapaalala na ang mga kandidato ay marapat na sumunod sa mandato ng gobyerno alinsunod sa nasabing resolution. Section 14 at 15, sa ating personal na pakikipagkampanya o pagkakaroon ng meeting de avance o rallies na pinagbabawal po ang mga sumusunod. Una, pagpasok sa mga pribadong gusali during house-to-house campaign kahit na po kayo ay nakapaghingi na ng permiso sa may-ari. Pangalawa, pinagbabawal din po ang pagsasagawa ng isang sitwasyon na nakakapagsanhi ng pagsisiksikan ng mga tao dahil ito po ay nakakapag-violate sa ating minimum public health standard sa panahon ng pandemya. Pangatlo, bawal din po ang pakikipag-handshake, pagyayakap, pagbebeso-beso, o paghalik, pakikipagkapit-bisig, o anumang mga sitwasyon na nakakapag-physical contact sa publiko. Pang-apat, ipinagbabawal din po ang pagkukuha ng selfies, photographs, o anumang similar na aktibidad na nagkakaroon ng close contact. Mula sa kandidato at sa mga kasama nito sa publiko. Panghuli po, bawal din ang pagbibigay ng pagkain o inumin o anumang mga gamit sa panahon ng pandemya. Ang Police Regional Office 12 ay patuloy na magpapaalala sa inyo at magbibigay gabay sa inyong lahat upang maging mapayapa at ligtas ngayong panahon ng eleksyon sa kasagsagan ng pandemya. Patuloy lang po kayo na sumubaybay sa ating programa at marami kayong mga bagay at bagong kaalaman na matututunan. Sa ating mga kaibigan na gustong magtanong, maaari po kayo mag-post ng inyong katanungan sa comment section or i-message kami sa aming Facebook page, Police Regional Office 12 Public Information Office, para mabigyan ng pansin at sagot ang inyong mga katanungan. At bago tayo magtapos, shout out muna tayo sa mga supporters ng PNP Pro 12. Welcome to Patimbaya! Patimbaya ay segment po ng programang ito na nire-recognize ang mga comments ng ating mga netizen sa pamamagitan ng pagsa-shoutout. At ayan, pa-shoutout or patimbaya ako kay Madam L. Edel May. Kudos Pro 12, Lupad Region 12. We are more than our badge. From Kikidat Sarangani President and Kikidat Pro 12 Secretary. Shout out po sa Kikidat Sultan Kudarat Province. God bless Pro 12 and all Kikidats of Region 12. At ang panghuli po na shout out po ay galing kay Ma'am Dings Reginio Obiano. God bless Pro 12. Happy to have you as our snappy active officers headed by our RD Pro 12, Sir Alex Tagum. May snappy salute Ma'am Joyce and company for this program na ipapaabot at na ipapaalam nyo po kahit sa malalayong lugar dito sa Region 12. Salute! Ang tinutukoy po ng shoutout po ng Kikidat Sultan Kudarat Province, Ma'am Edel May at kay Ma'am Dings Reginio Obiano ay nung episode natin nakasama si Ms. Michelle Gumabaw at mga officers ng Pag-asa Project noong February 24. Yes po mga ma'am and sir, that's the objective
of this program to show to the community the accomplishments and projects of Police Regional Office 12. Shout out sa inyong lahat na sumusubaybay sa programang ito. Thank you so much po sa mga papuri at na binibigay nyo sa ating kapulisan. Bago po ang lahat, sa nag-organisa ng programang ito, ang Regional Public Information Team, sa lahat ng mga opisina ng ating mga lower units, maraming maraming salamat. At sa lahat ng ating mga mahal na mga viewers, muli po tayo magkita-kita sa susunod na Webes, alas 8 ng umaga, sa nag-iisang Public Information Virtual Program ng Pro 12, ang talakayan sa Pro 12. Ito po ang inyong lingkod, Police Lieutenant Colonel Majoy Spiray. Magandang umaga po sa ating lahat.